2021! How's your New Year last night? Sa amin dito, may ang lakas ng ulan. Welcome back to my channel. This is Hangal Girl, yung hangal sa kabukiran. So tonight is I'm at my in-laws. Mag-celebrate kami ng Happy New Year. Nag-vlog ko. Char! Happy New Year! So, nagluto kami ng lumpia ngayon. I-update ko na kayo mamaya. Char! Gamay sa inyong uwil. So, nagluto mi og lumpia. Gamay ramong mantika. Luto na. Wow! Guys, ang lakas ng ulan dito sa amin. Mga 9, mga alas 9 na karon. Alas 9 na, happy New Year na, pero ang lakas ng ulan, grabe. Narinig nyo ang ulan? Kain kayo. Bula-bula. Nagsugba din kami, guys. Pork grill ng nag-grill kami ng pork. Three hours later. Can you move it? Nag-slice na mesa sinuba. Kain na na. Wow. Happy New Year. Three hours later. Lenora, walang gagalaw ng mga pagkain ha. Yung mga nandyan sa lamesa, huwag niyong galawin yan. Din pang picture taking yan. Mamaya paggalawin yan after mga alas 12. Doon na kayo kumuha sa kaldero kung kakain kayo, kung nagutom kayo. Huwag dyan sa may lamesa. Welcome, Ansel.
Happy New Year! Happy New Year! Yung zaman ni nakatulog naman, nakatulog naman. Happy New Year! Five hours later. So guys, Happy New Year! So, kagabi, yung video ko, hindi masyadong na-celebrate namin yung, hindi ako naka-video na nag-celebrate kami kasi natulog ako guys. Nakatulog ako. Tapos, ang lakas ng ulan dito sa amin, as in, pagpatak ng 12 p.m. at New Year's Day na, napakalakas talaga ng ulan at nagbaha nga siguro. So, hindi ako nag-video ng masyado. So, palagi na ako. So, ayan na nga. Happy New Year to you all. Sa maraming salamat sa inyong panonood sa aking vlog. Kahit walang kabuluhan at, you know, mga simpleng kahangalan. So, naglakad kami pauwi kasi doon ako nag-celebrate sa aking mga in-laws ng New Year. So, uwi na ako ngayon. Naglakad kami. Tingnan nyo ang view na kagabi malakas ng ulan pero ngayon maaliwalas ang kalangitan. So guys, how's your New Year? Hope everybody is okay. Everybody is okay. So, Happy New Year! God bless you all! So, nagpalihi talaga ako mag-exercise. Charot! So, guys, sana sana ang ating 2021 ay hindi na kasing worse, kasing miserable nung 2020, no? Kasi yun nga, yung mga pandemic, sana mawala na. Pero, hindi ako gusto magsalita ng mga ganyan. So, i-end ko na siguro ito. Happy New Year, guys! And thank you for watching. Please subscribe my channel, Hangal Girl. And click the notification bell para updated sa lahat ng kahangalan. Happy New Year! May our 2021 blessed with the Lord always. Bye! And you were my baby, started when we were younger. You were my boo. I had to do it. I love y'all. King ina ka. Patukan kita dyan eh! Tangina niyong lahat! Arara. Nagsasabi mong putang na ka? I was just like, guys, I'm not, you don't make me do this every single time. Don't want a lot for Christmas. There is just one. Smile, Jackson. Well, I'm sad! When I'm sad, I can't smile. Just do it like that. Totoo yan. Kaya kung ako tatanungin nyo, move on din pag may time. Huwag kayo magtitiwala sa mga lalaki, lalong-lalo na sa mga pa-fall. Pero ang atensyon ko sa pamilya pa rin. Maglalaki man ako ng ilang lalaki, nandun pa rin yung pamilya ko. Ayaw niya. Gusto niya, siya lang ang atensyon ko. Hoy, hindi pwede, hoy. Maraming lalaki. Kadaming lalaki, loko ka. Kasi ilang beses ko nang sinasabi sa'yo na hindi talaga maganda tignan na may jowa ka, tapos hindi ako. Walang label. Pero nag-I love youhan. Ang sweet. Pinagpupuyatan. Mahal daw eh. Pero ayaw jowain.
Pampalipas oras ka lang yan.